Tanong ako. Ay, won! Kasi nga, sige po ko may. Sige, sa best may. Siyempre, no fourth year ka, may power for us. Second year na magkumarin. Ay, guys. Hindi na may nalalagay din may Kaya lalo isulat kaabay may. Hindi third year mga pinapita. Hindi na kami masyadong nag-musical officer nga di Jayan. Mamit ni Ate Ellen lang kasi nga fourth year na kami busy kami. Ni Wilbert Tukay dapat man as president pero ibibigay ko na yung position sa third year kasi hindi ko na kaya kung ano. Kasi siyempre FF kami. Tapos yung certified gift na dito. Ako na ito si Type Leo Royal Blue. Ano sa mga lang daw ka-after di ba si Wednesday? Mate, Hindi tayo ng milk tea. Friday, Saturday. Wear whatever you want. Friday. Monday, Tapos Tuesday. kami galing na 40 pa sa van. Say, ay, sige. Pinagdaan dyan. Uniform kita Monday, Wednesday. Well, Tapos di Royal Tuesday, Thursday. Friday, di ko doon. Sukatan na di polo, di ba yung type na yung kulay mo, Royal Blue. Diba? Pangalan niya lang is design yung Wow, ang agree out na tayo kasi passport ka kay hindi, kami nga 4 year kami. So, kaya ko lang lalagay yung uniform. Ate. Kasi nga di ba graduate kami. Sigurado ba kayo nag-graduate kayo?